ka-MOTO-ASIA! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magpalit ng water coolant ng Honda RS150. Simple lang itong ating gagawin, kaya tara! Simulan na natin. Ang mga tools na gagamitin natin ay ang mga sumusunod. Allen wrench set, 8mm T-wrench, distilled water, at ang bagong water coolant. Tandaan, mahalaga na mabasa natin ang user manual ng ating motor upang malaman natin ang prescribed kilometers kung kailan dapat palitan ang water coolant ng ating motor. Mas mainam din na palitan natin ito ng at least 2 years o every 20,000 kilometers. Siguraduhin muna na nakapark ang motor at naka-cool down ang makina upang maiwasan ang pagbulwak ng coolant sa radiator. Unang step, tanggalin natin ang side covers gamit ang Allen wrench upang makita natin ang engine coolant drain bolt. Ang engine coolant drain bolt ay makikita sa right side ng motor. Kapag natanggal na ang cover, ay pwede na nating tanggalin ang engine coolant drain bolt gamit ang 8mm T-wrench. Pihitin lang natin ang counterclockwise ang mga screws. Pagkatapos, ay sunod naman nating tanggalin ang cap ng radiator cover at ang cap ng reservoir. Sa ganitong paraan, mas madaling mag-drain ang coolant. Hayaan lang na ma-drain ang lahat ng coolant. Kapag na-drain na natin ang lumang coolant, ay agad naman nating ibalik ang lahat ng mga drain caps at ang drain bolt na tinanggal natin kanina. Ikalawang step, lagyan ng distilled water ang radiator. Ang paglagay ng distilled water sa radiator ay nakakatulong upang matanggal ang mga residue at malinis ang loob ng radiator. Sunod, ay paandarin ang motor at hayaan ng 10 minutes upang mag-circulate ang distilled water sa engine. After 10 minutes, ay i-drain muli ang distilled water at pagkatapos ma-drain ay ikabit muli ang drain plug. At ngayon, para sa ating final step, isalin na natin ang bagong water coolant. Dahan-dahan lamang po ang pagbuhos ng coolant. Kapag nakita nating bumababa ang level ng coolant, ay isalin lang natin ulit ang natitirang coolant. Sa pagkakataong ito, ay mas mainam na naka-on ang makina upang mag-circulate ang water coolant sa engine ng motor. At sasalinan lang natin ito hanggang sa makuha ang tamang level. Mahalaga din na lagyan natin ang reservoir nito upang makasipsip ito ng extra coolant at makuha ang tamang coolant level ng radiator. At hayan, ang dali lang, di ba? Sana ay meron kayong natutunan sa video ito. At huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated kayo sa mga new videos natin. Hanggang sa muli, ride safe po sa ating lahat.